Skynet. Wag po tayong mag-attempt na umakyat sa bakod ng iba, sasabit ka. Trending ka, mamaya. Oo, hindi ka makakatakas basta-basta eh. Pag sumabit ka pa, paano ka makakawala? Kaya Madami ako nakitang ganon. Totoo. Nakakaloka. Yung ang bilis ng karma, may intensyon na magnakaw, kaya umakyat bahay, tapos sumabit dun sa barbwire, o kaya masinabitan, tapos yung makaalis. Grabe, sobrang digital ng karma. O ayan, sa lahat ng mga tambalanisa natin na nakatutok ngayon, na kapag ka Friday, anong tawag doon? Meron tawag sa amin na pagka Friday noon sa corporate office, na hindi ka mag wash day ba? Parang wash day. Oo, parang civilian. Ganon. Yan, diba? So shout out po sa lahat ng mga naka-civilian. Wash outfit. Day. Yan, yung mga hindi kailangan mag-uniform. Ayan, sana po yung kasuotan po ninyo ay hindi po sa inyo magbibigay ng aberya. Kasi may mga kasuotan talagang may aberya. Katulad nito, may mga panet. Iwas po tayo sa mga sa mga pwedeng pagsabitan nito. Diba? Ang isa pa, partner, kapag ka sa babae, yung may mga damit na masyadong may nakikita yung dibdib. Revealing, Oo, no? Ang hirap nun kapag ka yung gusto mong iangat. Or ang hirap nun kapag ka wala naman talagang maipakita. Wala mapagkapitan. Kasi may kataas ng taas eh. Oo, kasi makikita nila, wala naman po nakakapit. Diba? Ganon. Tsaka mahirap yun in case of emergency. Yes. Sige, mga ganyan damitin. Kami nagtatakbuhan na ikaw nasasabit-sabit pa. Correct. O kaya sana walang aberya pa. Yung suot nyo po ngayong wash day na ito. Speaking of aberya, isa nating tambalanisa nagtatanong. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako ng matagal na pong panahon. Grabe, since 2008. I'm just so happy that you will be celebrating your 20 years next year. Anyways, gusto ko lang pong tanungin kung normal lang po ba yung naging pag-aaway naming mag-asawa. Kasi po, meron po akong in-order online na akala ko po malaking bagay, pero nung dumating, gapalad ko lang pala. Ayan tuloy, inaway ako ng mister ko kasi sayang daw ang pera. Hanggang ngayon, ayaw niya akong kausapin, kaya ayaw ko rin siyang lutuan ng almusal. Ganti-gantihan. Sige, magtiis kayo sa gutom pareho. Correct. Diba? Sige. Patagalan kayo, Alam mo, eto lang, tama ka dyan, partner, dyan sa hirit mo na yan. Sige, magtiis kayo ng gutom, magpatagalan kayo. Oo. Alam mo, kung naniniwala ako sa isang relationship, it doesn't matter who says sorry first. Correct. Kahit kung sino man, kung kailangan ba yung nagkamali lang, yung magsasabi ng sorry. Hindi, ako para sa akin, kahit hindi ikaw yung nagkamali, ikaw na yung maging mas be the bigger person. Ikaw na yung mas umintindi. Ang importante, maging okay kayo. Kasi ang hirap kaya ng magtrabaho ng hindi kayo, meron kang kagalit. Di ba masama yung loob mo? Mas magkasama pa kayo sa isang bahay, isipin yun, hindi kayo nag-iimikan. Di ba yung pakiramdaman lang kayo, mahirap yung ganun ha, may silent war kayo yung tinatawag. May dabugan na nagaganap, di ba? Buti nga, partner, kung silent yung war eh. Paano kung sa bawat pagdaan may pagkalabog may na nababasag, correct. May kalabog ng pinto, may nababasag na pinggan, may mga batang nadadamay. Kasi pag mainit ang ulo ng magulang, meron ako nakita ha. Siyempre, hindi na lang natin sila ibibidyo kasi mababash, di ba? Pero nung mainit ang ulo ng misis at mainit ang ulo yung mister, silang dalawa mag-asawa, kawawa yung mga bata na nasisipa. Akala ko sinabit sa sampayan. Hindi, iba pa yun. Iba pa yun. Iba pa rin napanood ko. Iba pa yun, 'di ba? So, ang daming nadadamay. So, sa totoo lang, ang tanong talaga diyan, hanggang ano oras kayo magtitiisan? 'Di ba? May mga bagay na pwede ninyong pag-usapan, may mga bagay na pwede ninyong pagtawanan kasi yung mga ganyan, nakakatawa siya kung tutuusin eh. Totoo. 'Di ba? Nakakatawa na ito yung binili mo, tapos iba yung dumating. Alam mo, nung pandemic, partner, syempre lahat tayo, may mga kanya-kanyang levels ng anxiety, diba? Isa sa mga nagbigay sa amin ng anxiety, nung minsan parang medyo na-scam. Alam mo, hindi mo masasabing na-scam ka talaga kung medyo hindi ka rin nagbasa. Hindi ka nagbasa ng comments, reviews. Correct, ng reviews, hindi mo tiningnan yung sukat.
Diba? Yes. Kasi kapag kaganyan, akala mo malaki. Ako, it has happened to me. Akala ko malaki siya. Ano yun lamp ng Aladdin. Hindi ko nanood ka ng Aladdin, alam mo na yung lampara na yun ay lampara talaga. So nung nakapost siya doon sa online, ganon. Ganong level, malaki. Malaki talaga yung hihipuin mo para may lumabas sa genie, ganon. Yun ang nasa utak nating lahat. Panood natin yung Aladdin, yung cartoon version man o yung movie version. Diba? Nung dumating siya sa akin, partner, kasing laki po siya ng hinliliit ko. Ang liit niya po, keychain pala siya. Hindi ako na-inform. So, dalawang bagay. It's either hindi rin ako nagbasa. Hindi kasi sa comment section, usually sa reviews, makikita mo doon kung ano talaga itsura niya Kunyari sa damit. Makikita, syempre ang hirap at magagandahan ka talaga kapag ka sa model. Naturally, kaya siya model, nasa tama yung kanyang mga kurba. So, syempre, yung lapat ng damit, kurba-kurba talaga. So, makikita mo sa reviews, kasi may mga tao talagang sinusukat nila, tapos pinopost nila yon. Doon, makikita mo talaga. So, ang tanong, nagbasa ka ba ng reviews? Tinanong mo ba yung sukat? Tama. Kasi maaring strategy ngayon, na mukha siyang malaki sa picture, iisipin mo na malaki yung lampara. Pero sa totoo lang, may nakasulat naman na sukat. Tsaka nakalagay doon sa ilalim, keychain po ito. Keychain po ito. Diba? Yan yun. Kaya lang hindi mo nabasa. Hindi mo binasa kasi nagandahan ka lang. So, yung mga ganyang bagay, sabi ko nga, in all fairness, pwedeng ikasama ng loob, pero hanggang ano oras yung sama ng loob. And then secondly, pwede na lang ding pagtawanan. Totoo yun, Minsan yung away talaga nagsisimula lang sa maliit na bagay. So ano ang naging reaction ito nung malaman ito ng asawa mo? 'Di ba na parang nag-order ka tapos siyempre binibida mo yan. Huy, may in-order nga pala akong lampara. Magagamit natin baka sa pag-display sa bahay. Parang nung dumating nalaman yung kitchen, anong naging reaksyon niya? Inaway ka rin niya ba? Hindi. Kung magluto ng hapunan mo. Hindi. Ganito, ang sabi niya sa akin, hindi naman niya ako pinagluto ng hapunan na ikaw lang mag-isa. Ang sabi niya lang sa akin, di ba kasya yun sa bibig mo, kainin mo. Mas malala pala. Kainin mo yan. Di ba nagsasayang ka ng pera? O di sana may pan-dinner tayo, pero binili mo ng kitchen. Ayan, tuloy. Sabi niya, kainin mo yan na dinner mo. Tapos pagkatapos nun, partner, nagbati na din kami. Kasi ang tanong, hanggang anong oras kami magiging magkagalit, di ba? May mga bagay talaga na pagtatawanan mo na lang, pwedeng alam mo, ang experience po talaga, kaya nga di ba sinasabi natin lagi at naririnig natin ito sa matatanda, let's charge it to experience. Correct. Ang experience talaga, may presyo pa minsan. Yung mga iba na nasa scam sa negosyo o nalulugi sa negosyo, milyon. Milyon ang tuition fee nila, di ba? Milyon para matuto sila, milyon para magkaroon sila ng lesson. May mga gano'n. No? In your case, di ba, ang experience na ito, nagturo sa'yo na, hindi pala dapat. Sa susunod, mag-iingat ka na. Babasahin mo na. Oo, gano'n. Sa mga mall, may nakikita akong ganyan Yung tipong, 59 pesos. Oo, syempre pupunta ka doon, 59. Mura yung tsinelas, tapos ibibida mo agad. Nakita mo, ang laki nung karato lang 59 pesos Tama. Di ba? Tsinelas 59, so pinamalita mo. Bibili ako 5 tsinelas kasi 59 pesos lang. Pagdating sa bayaran, hindi mo na napansin, 'di ba? Bakit ang taas ng babayaran ko? Alam ko 59 pesos lang. Yung pala, nung hindi mo binasa yung karatula, yun ang makikita mo talaga 59. Pero kasi yun yung nilakayan Oo, pero pag binasa mo pala talaga 59 pesos less. Correct. Pwede. Maraming ganon. Or di naman kaya, hindi mo lang nakita yung 59 pesos yung tabo. Pwede. Hindi yung washing machine. Nalaglag lang yung presyo na punta sa iba. Hindi, minsan hindi nalaglag yung presyo. Talaga nakalagay, hindi ka lang nagbabasa. So yung sinasabi natin, charging it to experience. Yes. So kung ikaw, misis, ganyan yung eksena mo, pwedeng lambingin mo na yung asawa mo, sabi mo, pasensya ka na next time, magiging na lang ako, magiging mas maingat ako. Ganyan. O kaya next time, magpapaalam muna ako sa'yo, tapos papakita ko sa'yo. Kasi kami mag-asawa, ganyan ginagawa namin paminsan kapag meron kaming gustong i-purchase na parang medyo may presyo, nagdo-double check kami. Tingnan mo nga, baka may hindi ako nabasa. So babasahin ko din. Tapos babasahin pa namin isang beses. So yan yung mga matututunan mo na magbasa-basa din. Huwag pakakampante. Tingnan yung mga sukat. Tingnan yung mga reviews. Nung minsan, inutusan tayo ng boss natin na mag-search ng bumili ng transistor na radio na namura lang. So nung pagtipa ko, partner, syempre meron. At yung pinili ko, partner, bilang nautusan at hindi ako sure kung marireimburse ako. Ang binili ko yung pinakamura. So, parang 98 pesos. So, binili ko siya, partner. Nung dumating po siya, Kojic soap.
Nung binalatan ko yung shop, pagbasa ko ng reviews, nakalagay doon, walang hiya. Radyo ang in-order ko, Kojic Soap yung dumating. Bakit? Edi charge to scam. Okay. Oo, scam. So siguro, yun yung paraan nila. Baka marami sila masyadong Kojic Soap or whatever, di ba, na hindi mabenta. Yun yung paraan nila para magbenta. Totoo. So may scammers po kasi talaga. So ako, buti na lang, 98 pesos lang yung naging tuition fee ko for that. Pero it was an experience, correct? A good learning experience para next time, tumitingin ako talaga sa reviews. Totoo yun. Yun talaga, responsibilidad natin yun bilang mga customers. Tama. Alamin ang specs ng mga bibilihin natin. Di ba para hindi po tayo nalulugi. Nalulugi or na-scam sa bandang huli. Kasi pera po natin pinaghirapan yan. Tapos kukuha lang na madali ng iba. Tao. Di ba? Another learning experience dyan. Kailangan sa susunod, maliban sa pagbabasa ng mga reviews at mga specs, if it's too good to be true, it's not true. It's not true. Isipin mo, 98 pesos na transistor. Ay nakita, surround speaker pa yung nakita ni partner. Bluetooth, may mic. May surround speaker, tapos 98 pesos lang. Yung picture partner, Bluetooth siya, may microphone, USB. Hindi siya de battery. May microphone pa. May USB, di ba? Tapos ako naman 98. Uto-uto, tanda-tanda na. Tanda-tanda na nagpapaloko pa. So that's another lesson, di ba? Correct. Although partner, minsan kasi yung totoo naman talaga if it's too good to be true, it's not true. Although nowadays kasi ang dami ko ring na experience na pinurchase na talagang sadyang mura. Oo, na parang hindi ka ba minumulto sa gabi? Hindi naman. Segunda mano kasi. May kasama pala kasi sa spiritong maitim. Kaya pala mura, mapapamura ka. Pambira. Hindi, siya partner. Parang madami na talagang sobrang mura. Kaya ang talaga dyan, minsan pag nakakabili ko ng ganong kamura, iniisip ko. May pangambang kasama yun. Actually, hindi nga yun yung hindi nga siya pangambay. It's more of, paano nilalaban yung iba? Doon mas problemado ako kahit wala naman akong negosyong ganun, pero parang namumblema ako para sa kanila. Ang laki ng problema bigla. Hindi. Kasi halimbawa, partner, candies. Madaming mga nabibili ng mga candies na sobrang mura na talaga, na parang kilo-kilo, tapos magkano lang. Diba? Tapos ang ganda ng itsura. Yung parang mga nabibili natin sa mga divisoria na kakaiba yung itsura, yung mga maganda siya, eye candy siya, parang ganun. Na sobrang mura talaga. Ang lagi ko naiisip, paano pa kaya lalaban yung ibang mga candy stores kung may mga nagbebenta ng mga ganito talaga kamura. Wala lang, na-mention ko lang. Pero totoo pa rin naman, if it's too good to be true, it's not true. Medyo may sabit yan. Mag-ingat ka doon. Ganun. So yun yung mga learning experience. So isa pa dito, dapat ang rebut mo, misis, hindi ay bahala ka, magluto ka ng kakainin mo mamaya. Diba? Hindi ganun. Kung napagsabihan ka ng asawa mo, kasi kung diba, worry na nga. Sayang din naman kasi talaga yung pera. Hindi niya sinabi kung how much. Kung nakaka-worry talaga ito sa setup ng family, kasi alam ni Mister na ang pera ninyo nagmamatira na lamang. Di ba, kunyari 500 na lang yung pera nyo sa pareho ngayong araw na ito. Tapos binili mo pa. Kabilin-bilinan niya, huwag ka na mag-o-order. Di ba? O kaya kung mag-o-order ka man sa pagdating na lang ulit ng sweldo. Correct. Yung huling 500 piso nyo nabawasan pa, tapos naloko ka pa. Na-scam ka pa. Magagalit talaga sa'yo. Yan. So sa madaling salita, dapat nag-sorry ka na lang instead of saying, bahala ka, ikaw magluto ng hapunan mo, ha. Pakumbaba ka na lang. Okay. Doki, maraming salamat sa pagtutok ngayong Friday na ito. Ingat po mga kabisyo. Bye-bye! This portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Ito yung sinasabi ko dun sa unang part ng tambalan na it doesn't matter who says sorry first. So, well, in this case, ikaw din naman misis yung mali dun sa... pwede maaring mali kasi... hindi ka nga nag-review, hindi mo nga tiningnan, 'di ba? So, tanggapin mo na lang na nagkamali ka talaga doon sa part na 'yon. Kasi maaaring for sure at lalo na kung halimbawa, it's either may reviews na bad or walang reviews at all. Pag walang reviews at all, medyo kabahan ka din. Bakit walang nag-review? Ibig sabihin, baka wala pang bumili, ako yung una. 'Di ba? Buena mano pa ako, parang ganun. So, tama si partner, wag ka nang yung parang mamatigas pa. Ikaw na mismo yung... Hindi magandang rebut yun. When you are at fault, at alam mo, aware ka sa sarili mo, di ba? Aware ka na nagkamali ka, then you say sorry. Di ba? Hindi yung ganun yung rebut na mas matigas ka pa.
Siyempre yung isa magagalit din sa'yo. Diba? Hanggang sa magkaroon na ng sagutan. Ganun. Hindi magandang response. Ganun pa, kasi nga, para matapos na, kasi ang hirap na meron kayong alitan sa loob ng bahay. Ang hirap-hirap nun. Kaya ako, partner, kapag may mga ganyang alitan, sorry na lang ako. Para matapos na. Tsaka para rin sa sarili ko yun eh. Para sa peace of mind ko. Para makakain ako na maayos. Diba? Hindi naman mansyon ng bahay namin. Diba? Hindi naman mansyon ng bahay namin para ayoko siya makita. Pupunta ako sa 3rd floor. Correct. Ganyan. Hindi. Kung nakatira lang kayo sa, 'di ba, sa ilang square meters lang na bahay, kasing laki ng food cart, 'di ba? Wala kayong choice. 'Di ba, kundi pakumbaba, to say sorry to each other and just laugh at your mistakes. May mga ganun talaga nakakatawa. 'Di ba? Magkakamali talaga kayo at some point. Sino man sa inyong dalawa, either or both, 'di ba? Na magkakaroon kayo ng pagkakamali sa buhay. Tama. Maling desisyon, maling aksyon, 'di ba? Lahat na pagdadaanan 'yan. And then kumbaga bigayan, kumbaga wag mong ididiin yung pagkakamali na. Correct. Diba? Tama na. Oo, okay na, nagkamali na nga eh. Wala na nga yung 500 eh. Okay na ba? Oo. Pasensya na. Wag na nating parang palakihin pa. Diba? Wag mo nang paparusahan pa na parang dahil ginastos mo yung 500 natin, wag kang tuloy. kakain ng hapunan na Correct. magtiis ka sa gutom ha. Tama. Hindi ganoon. Imagine niyo yung setup kunyari, 'di ba? Yung hindi talaga kayo nag-iimikan pero magkatabi kayo sa kama. 'Di ba? Ngayon magkatabi pa kayo sa kama, baka bukas yung isa nasa sofa na. Yan, 'di Diba? ba? Dahil hindi pa rin kayo nag-iimikan, yung isa mamaya nasa banyo na. Totoo. Doon na siya natutulog. Palayo na ng palayo, isa nasa Quezon na, 'di ba? Nasa Mandaluyong kayo, 'di ba? Hindi, pero pwede yun na, posibleng hanggang sa eventually malayo na yung loob sa isa't isa. Ganun yun. Nakakatawa lang kasi, alam mo minsan pag may mga nagtatanong sa atin, parang sakto lang sa mga nangyayari sa buhay natin. 'Di ba sa Monday, tawag doon, children's party ng anak ko. Pupunta ka party, 'di ba? Ano susuot ko? Syempre ikaw yung mascot, 'di ba? Ay, oo nga pala, nakalimutan. Ikaw si Jollibee. Uud ako. Oo, ikaw. Ikaw yung ikaw yung uod. Makamalate ako kasi uud ako. Oo, matatagal ka makarating. Nag-start na yung party, gumagapang ka ba? Nasa Juperway, nasa Ross Boulevard na ako. Naggumagapang pa po siya. Ganon. Makikita mo dun yung isang binili ng asawa ko. So, meron nakita asawa ko online na, 'di ba, mahilig tayo sa mga beach toys. So kapag nakita ka online ng beach toys, alam mo na itsura nun kasi nakita na natin sa mall yun. At kung nagbe-beach ka, alam mo yung alam mo yung sukat nun. So eto na. Kahapon, dumating. Hindi ko nga nakita ng live partner eh. Sinend niya lang sa akin sa picture. Teka, nasa na ba yun? Tawang-tawa talaga ako eh. Yan, sabi niya, napeke ako mami, sad, sabi niya. Sabi niya, akala ko malaki siya pang beach kasi ito yung picture. Mura lang kasi, na naman tayo sa if it's too good to be. Wait, lalakihan ko lang. Para hindi halata. O yan. Magkano lang siya, partner? 19 pesos. Di syempre, ang mura ng, di ba? Beach toy, 90 pesos, hindi ganyan yung mga presyo niyan. At least mga 120 tsaka yan. tingnan mo, original price niya is 190. Correct. Kasi ganito yan. Kasi maging 19 diba? pesos. Kasi nga, ganyan yung presyo talaga, mga nasa 190. Yung 250 kapag mas madaming mga palakol. Ay, palakol ba yung tawag? Mga pa ganon. Tapos, syempre, meron pang... palakol sa dagat. Anong gagawin mo? Magsisibak ako. Pala. Shovel, pala. Hindi pala palakol. So, ganyan, diba? So, isipin mo, ano lang talaga, nag-cashback lang or 19 pesos. Eto na, dumating. Are you ready for this? Charot. Malalagay pala ng clay yan, clay dough. Although medyo malaki naman yung kamay ng asawa ko, partner. Pero isipin mo, nahawakan niya sa kamay niya. Gets mo? Talaga 19 pesos. Well, sabi ko naman sa kanya, ano namang ma-expect natin sa 19? Tas tawa lang talaga ako ng tawa. Nakakatawa kasi. So ganun talaga siya. 19 talaga. So makikita mo siya parte sa Monday. Nakakatawa talaga. Parang lagyan ng gulaman. Hindi sila lagyan ng buhangin. Feeling ko nga, sabi niya, maliit na water lang pala yung medyo malalagay dito. Although malaki yung kamay na asawa ko, imagine mo na kahit malaki
kalaking kamay niya, kung magagano niya, ganito lang siya kaliit. Gabaso siya. Tsaka sa presyong 19, pwede na din. Pwede hindi na naman din. lugi, kaya lang syempre yung expectation mo kasi. Nakakatawa talaga. Yung mga paganito, parang yung magagamit mo siya, feeling ko sa cocktail, yung mga cocktail na mga patusok, ganun kasi, liit. Laruan ng bata bilang tinidor. Ganon na lang siya. Tapos malalagay na siya dun sa Happy Meal. Kasya na dun sa lagay ng Happy Meal. Tapos ang liit. Ina-expect niya pa talaga parang ang ganda tingnan kasi ang lalaki. Diba? Parang matutuwa yung mga bata. Kasi pag nakakita ka ng ganito, parang mahahappy ka dun. Mahahappy ka dun, tsaka makaka-happy. bumili ka ng 50 o 100. Correct. Ang ganda niyang tingnan, diba? Tapos 19, ayun. Ganon na nangyari. Sabi, kaya tawang-tawa ako na meron ako nakita kanina sa Facebook. Sabi ko, nakarelate ka ba? Ito naman, dispenser. Nung dumating, keychain din. Hindi ko naman alam kung truly lit po ito. Nakita ko lang, screenshot ko to sinend ko sa asawa ko. Sabi ko, relate ka ba? May ganyan water dispenser. Diba? Pero 200 yung ganyan. At saka toy talaga siya. Yung maliit. Pero ito, mas maliit siya talaga, partner. Gapalad eh. Nakakaloka talaga. Tawang-tawa ako. So, yung mga ganyan, pwede natin pagtawanan na lang. Correct. Hindi na para mag-away pa tayo dahil sa 19 pesos, di ba? Nangyayari talaga yan. Hindi naman common, pero it happens. It happens talaga. Yung mga ganyang lokohan, lalo na online, yun yung risk ng buying online. Hindi ko kasi nakikita. Minsan yung specs mali din, o kaya kung yun nga, walang reviews, tendency is, mapahamak yung buyer. Diba? Or malugi sila, or ma-disappoint sila. Yun yung mga yun yung kaakibat ng pagbili online. Ako bihira akong bumili ng online, hanggang ngayon hindi pa rin ako marunong eh. So fan ako ng buying it physical store. Kasi doon gusto ko nahahawakan ko, nakikita ko, nasusukat ko, 'di ba? Ganun. Totoo. Although naman so, hindi siya nakakagulat. Kapag ka something online. Kapag ka yung mga biglang may ganun. Kaya dapat ako partner, mahilig din ako bumili online. Very siya kasi ang punto ko hindi dahil sa parang save up ako ng time na pupunta ako ng mall kasi gustong-gusto ko pa rin pumunta ng mall. Fan din ako ng physical store, fan ako ng nahawakan ko yung mga bagay-bagay. Pero more so, madami kasing nabibili online na hindi ko nakikita sa mga physical stores. And most of the time, mas makulay sila. Ako ang hilig ko unique. Design. Very unique talaga yung mga design, yung ganun. So, yun yung eksena ng pagbili ko sa online store. Kaya nga minsan pag may nagtatanong sa akin, saan mo nabili yung ganyan? Kunyari damit mo, hindi ko matandaan kasi minsan add to cart lang ako. Tapos pagka-deliver, hindi na para balikan ko pa yung tindahan na yun. Hindi ganun eh. Hindi ako masyadong loyal. Madami akong, lalo pagdating sa damit. Correct. Lalo pagdating sa damit. Meron ako very loyal na dalawa. Yung mga pa-Filipiniana ko yun. Yung meron talaga akong binibilhan. Pero all the rest ng mga dresses, kung saan-saan. Kasi nga, ang dami kong nakikita online na wala sa mga physical store. Yun nga lang, tama ka partner, hindi mo kasi nahawakan yung tela. Minsan, ang ganda ng lapat dun sa model. Yung sa'yo, maganda, malapad. Hindi malapat. malapad yung sa'yo, diba? Kasi yung tela pala hindi na stretch. Unlike pag nandun ka, stretch yung tela, so kaya. Pero kapag ka-memorize mo na, kunyari, meron ka na talagang binibilhan, alam mo na yun, kahit na yung sukat mo doon sa store na yun. Kanya-kanya. Basta nangyayari po talaga yung mali-maling sukat. Totoo. Yung akala mo malaki, maliit pala. Akala mo maliit, malaki pala. Nangyayari talaga yun. Correct. So, ingat lang po tayo. Kaya nga, lagi nating sinasabi, trust only the legit ones. Diba? Ito part, I just really have to say this kasi may mga nasa-scam talaga sa mga jewelry. So, kailangan, kapag sa alahas... Paano ba tumingin ng jewelry ngayon? Hindi, pumunta lang ako sa Mayat de la Rosa, partner. para sure na legit. Oo, para sure na legit. May mga iba, partner, na talagang inaaral na nila. Alam na nila. Yung iba nga partner, meron ako na kasabay one time sa branch nila Mayat de la Rosa sa Arangke na siguro talaga siya. Meron siyang dalang pang tingin ng pang-check ng diamonds. Meron siyang dalang microscope. Oo, parang gano'n. Hindi ko alam kung anong tawag. Parang gano'n eh. Hindi siguro microscope partner. Telescope ito. Gano'n. Pero mini version. Binili niya rin sa online. Akala niya malaki, maliit pala. So may pang gano'n siya. Natatandaan ko dati, yun yung dinadala nung in
chick na nagbebenta dito ng alahas eh. Oh. Pag gusto niyo ipa-check yung parang karat nung nung diamonds, parang ganon. So, may mga ganon. So, yun, expert na sila, alam na nila, ganon. Pero kung ikaw yung tipong madali ka maloko, yung porke makinang akala mo diamond na agad, yung mga ganun. Madaming mukhang diamond pero hindi sila tunay na diamond ha. So, mas maganda you go to an expert. Kaya yung tanong mo sa akin kung marunong na ba akong tumingin, hindi, marunong na akong magsuot at marunong na akong pumunta sa Mayat de la Rosa para sure lang ako na legit. Yun yung mahalaga. Correct. Kung hindi ka marunong, pumunta ka doon sa legit store. store. Correct. Ganun, yung gagawin. Oo, hindi doon sa tindahan na hindi ka sigurado kasi baka mamaya, di ba, nagbayad ka ng mahal. Yes. Pero yung nauwi mong alahas, di ba? Peke, umiitim, nakaka-skin disease. Tama, 'di ba? Acidic ka, 'di ba? Nagfe-fade yung yung ginto. 'Di ba? Parang feelings niya para sa iyo, nag-fade din. Nadamay tuloy. Shoutout tayo partner sa mga tambalanisa natin na nakatutok ngayong Feel Good Friday. Friday na, grabe, ang bilis ng panahon. Magkakalahatian na ng November. Correct, bilis lang. Parang parang mahina po ang bigayan sa birthday namin Baka naman, charot. Wala pang baka wala, naman baka naman dyan. Wala Sabi ni Benny, malapit na po ang birthday namin Sabi ni Benny de la Cruz, lalo na po pag mga investment, ang dami pong nadadali, nakakapanlumo talaga. Totoo. Again, if it's too good to be true, diba, it's not true. Medyo ka doon, mag-ingat. Although sa investment kasi kapag aggressive ka, diba, ibig sabihin you're willing to take the risk. Mas malaki din yung return. Kapag conservative ka, di maliit din yung return. So yung iba talagang sobrang aggressive. Diba? Di bali na. Basta importante malaki yung balik. Tendency na loloko. Correct, yun. Sabi ni Angeli Estrero, Ate Lodi ko, may pinadala akong alay sa'yo, wet tissue. Yay! Thank you! Oy. Wet yun ba tissue yung parang may peanut butter na? Pinampahid na pala. Gamit na. Pinampahid na pala sa puwet. May peanut butter. Akala mo peanut butter, inamoy mo pa. Dumikit pa sa ilong mo. Kirsten, sabi niya, baka naman sobrang mahal din, kaya nagtampo ng husto. Yung tambalan sa kanina. Talaga, hindi kasi natin alam yung presyo, hindi sinabi. At least ako yung yung pinakita ko sa inyo kanina, 19 pesos lang. Hindi para pag-awayan ng matindi. Nakakatawa, isipin mo. Tsaka na yun, kumbaga tama yung presyo. Sa 19 pesos na ganun lang kaliit. Hindi siya naloko. Yung expectation lang nakaka-disappoint siya. Correct. Sabi ni Nita Maglalang, good morning po, watching from Rome, Italy. Advance happy 18th birthday kay Ruzel John on November 17. Grabe, ang bilis ng panahon. Yan. Sabi ni Bobby Carpio, good morning tambalan, true, hindi dapat nagpapataasan ng pride. Shoutout naman po, madam, it's my birthday. Sabi ni Ronald Pascual, happy birthday. And kay Novelyn Carillo, happy birthday din po. Galing kay Norski. Pa-shoutout naman po sa Santos family from Karangalan, Cainta. Ayan. Parang ang dami mag-birthday, no? Oo, ang dami. Ang dami namin ginawa ng Feb. Love month. Ang daming celebrator ng November. Correct. Eden Sardenia says, take care, Madam Nicole. Baka po may mangingisda sa labas ng MBC. Ngayon ko na nga Iagis ka sa Manila Bay, di ba? Ayan na yung net. Correct, kaya na yung net. Fishing daw pag may time, sabi ni Terry Miss Fernandez. Sabi naman ni John Paul Imperial, wag na pong bumili para hindi na maloko. Sabi ni Mary Grace Habitsuela Basto, Israel. Shoutout naman po kami dito na anak ko si Ace Matthew Israel na magbo-birthday na po sa linggo. Ang dami nagbo-birthday. Oo nga. Sabi ni Rachel Guerrero, relate sa dabugan na biglang ng screen door tapos masisira. Totoo. Nakakasira talaga ng screen door yung dabugan.
Si Inray Ann, ay nagse-celebrate ng kanyang birthday today. Happy birthday! Watching siya from Iloilo. Margo Villegas is watching from UK. Si Nicole Tablante is watching from Amparo Gate 3. Mama Mia from Love Radio Santiago and RN Santiago. Hello sa'yo. Yan, nagpapa-shoutout si Mia Babaran, also known as Mama Mia. Good morning. Salamat sa inyong panonood at pakikinig. Sa mga taga Santiago City, hello po sa inyo. Calvin Bryan, hello. Nanonood sa atin from South Korea. Morning, morning. Jednard Ponce Cabrera, yan, shout out daw from Quezon City naman. Avelina Cruz, good morning. Morning, morning. Si Badetsky, nanonood sa atin from Batak, Ilocos Norte. Salamat. Hello sa inyo. Si Cheryl Valdez, nanonood naman sa atin from Abukay, Bataan. Salamat sa inyong panonood at pakikinig. Diba? Ang galing, ang daming nating viewers and listeners from different parts of the world. Yes. We're very happy. Dati kasi nung hindi pa uso yung online, pag bumabati kami, Pasay, Metro Manila lang. O yung mga taga Barangay 35, yan. Donada Street, Pasay City. Yan. Correct, yung mga taga Batasan Hills, hello, ganon. Correct, mga ngayon, ganyan. Sana South Korea, UK, Italy, Canada, Australia, correct, New York. Diba? Nakakatuwa naman. Nandun yung aking family sa New York. Saan sila sa New York? Cubao. Medyo traffic dyan, ha? Medyo, kasi Christmas rush na. O, ayan. 9:00 na po, mga kabisyo. Salamat sa pagtutok sa amin. Enjoy the rest of your Feel Good Friday. Mamaya ulit, may kwento ng Bornay. Kasi wala nung Monday. Bumawi today. So, bawi tayo today. See ya!